guys! So this is Riz Unfold and this is my vlog, this is my channel. Please share, like, and subscribe. Ayun! Hi guys! So good evening sa inyong lahat. It's almost 8:30 na dito sa Qatar. And right now is may i-unbox tayong bago. Ayan! Papakita ko na. Wait lang. Ayan! Ito. Ayan! Ito ang Red Magic na saan yun? Red Magic na true wireless headset na sinasabi. Earbuds. Ayan. So, ngayon, re-recommend siya ng tropa ko dito sa Qatar. So, titignan natin and unbox natin. So, watch! Ayun lang. See ya! Ayan. So, right now, guys, gusto ko lang kasing makita kung ano yung nasa loob ng box. Tapos, i-unbox ko siya in front of you para makita nyo kung ano yung laman niya sa loob, and babasahin natin siya, the whole thing. And ayun, gusto ko lang kasi ma-experience na may bago na naman tayong gadget dito. Naku, papatay na tayo nito. Ayun. So, ayun lang guys. So, we will figure it out kung ano yung laman niya sa loob. Tapos, we will catch up and bibigyan ko kayo ng review right after nitong ginagawa ko. So, para makita natin kung okay ba yung tunog or hindi okay yung tunog, or ano ba, pasok ba siya sa banga para sa akin. So, ayun lang. Anyway guys, ayun, let's see and find out kung ano yung laman niya sa loob. And see you later guys, and stay tuned sa video na to para makita natin kung ano yung laman niya. Ayan. See ya. Ayan, so bubuksan na natin siya. Ngayon, tignan muna natin. Sa labas ng box, wala naman nakalagay. Ang sabi lang is made in China. Tapos yun, as usual, kasi made in China naman halos ng mga gamit. And Nubia, kung di ako nagkakamali, is made in China talaga. So right now, bubuksan natin siya. Ayaw. Huwag tayo masyadong gumamit ng kutsilyo when it comes sa ganito. Pero since na may pagka-ok-ok kasi tayo, so gusto ko lang mabuksan yung buong set. Ayaw niya talaga. Matigas talaga yung plastic. Literal. Ayaw niya. So, hanap tayo ng butas na pwede niyang pasukan. So, ay sorry. Ayaw niya talaga. Ayun, nakabukas na pala siya dito sa side. Okay, ayun. Nakapasok na yung ating ano. Okay. Ayan. Wala naman kasi siyang bukasan. So, okay. So, dalawang plastic siya. Double plastic siya. Kung yung mapapansin. At wala siyang indication kung saan bubuksan. Basta na lang plastic ni China. Upon opening, you will see. Ayan. Ayan, lumabas na yung mukha niya. Ang pagbukas, ang tigas niya guys. Ayan. So, sa loob, eto. So, Red Magic, ang nakalagay, BH404. So, ito yung instructions manual kung paano siya wearing, operation mode, and everything. So, mamaya na natin siya babasahin. Tignan muna natin kung ano yung laman. So, ito yung casing. Okay, as usual. Pagkabukas mo daw, ayan, ganyan siya. Okay. Umiilaw, pumapatay sindi, para kang nasa guys, ayan. Pagkabukas mo, malalaw, naka-operate na siya. Ayan, ganyan siya. Okay? Ngayon, yun. Ito yung casing. Ito yung mga earbuds. Literal. Sabi nila naka-charge na daw to. Umilaw siya bigla. Hindi ko alam kung bakit. Nahawakan ko siguro. Okay. So, after nun, dito naman tayo. Okay. Ito yung charger, guys. Tsaka yung extra na mga earbuds. So, ilan yung extra niya? Dalawa lang sila, guys. Ayan. Ngayon, nagbo-bluetooth pairing na yata siya. Bahala siya sa buhay niya. Wait lang. Isasample lang kita. Wait lang. Mag-antay ka lang. May lakad siya, guys. Ayun. Wala na laman. Yun lang. Tapos, sponge lang yung laman. So, medyo parang matte finish yung kanyang, casing. Tapos maganda yung pagkagawa guys, in fairness. Pero feeling ko para siyang magaan kanina. Pero hindi siya magaan. Medyo may pagkabigat din siya. Tapos, eto yung mga headset left to.
Ayan, bumukas na din. para, para ka lang nasa ano guys, para ka lang maglalaro ng mga keme-kemero. Okay, so pagkatapos niyan, ayan. Patayin muna natin. Saan ang papatay? So yan, hindi ko na alam paano patayin. So ngayon, babasahin muna natin siya kung ano yung ibig sabihin ng nakalagay. So, ang sabi niya dito, okay. So, ayan, ang charging pin, yung ambient light, yung charging indicator, which is, ayan, dali, yung binabasa ko. So, ang nasa box daw, ayan, large silicone, 1 pair of earbuds, tapos Type-C na charging cable user guide. Tapos, charging box. Ayan, yung microphone is ayon. So, touchpad, indicator, charging contacts, ayan. Ngayon, operation method, ang sabi niya, power on earbuds. Red lights flashes quickly. So, open the charging box cover, and the earbuds will automatically turn on. And the voice prompt power on will appear. So, una, when earbuds is turned off, touch the key for about 1.5 seconds. And the voice prompt power on. Hindi ko alam kung asan yung key. Saglit lang. Yun yung touchpad. Ito pala yung touchpad. Ba ko? Ito yung touchpad niya. Earbuds indicator. Wait lang ha. Wala naman dito. Ayun. Nag-blink silang parehas. So sabi niya, press for 1 tapos power on will available. Parehas silang umilaw guys. Ayan. Nag-link silang parehas. So right now, sabi niya power off. Put the earbuds back into the charging box and close the box cover. And the earbuds will automatically turn off and enters the charging state. When the earbud is turned on, touch delay about 8 seconds to voice prompt power off. Touch the touch key. Okay. So, hindi tayo doon. Automatic pairing. Take out the earbuds from the charging box. Ayun. Okay. Tapos, ang nakalagay, automatically match each other. And the red and the white light indicators to the left flashes alternately. Ayun. Okay. Pair the buds with mobile device. Pair with the Red Magic Phone. Pair with other devices tayo kasi wala tayong Red Magic Phone. Ayun. When using it for the first time, please keep distance between the true wireless earbud and other mobile phones within 1 meter. The closer the better. And other mobile phones, open Bluetooth device, list Red Magic True Wireless, click complete connection after the mobile phone is successful connected, and beep the sound red light for 1 second. When using it for the first time, please keep the distance between the true wireless. Okay, yun ang sabi niya. Wait lang ha. So sabi niya, dito tayo sa iPad natin. So, ang sabi niya dito, when true wireless, pasok muna natin. Kasi yun yung maganda daw. So, when you open it, this is the left, and this is the right. Okay? So, closed. Ngayon, ang sabi niya, when using for the first time, please keep distance between the earbuds and the other mobile phones. Within 1 meter, the closer, the better. Yun yung sabi niya. Wait lang ha. If the connection on the other mobile phones, open Bluetooth device and search. So, ganun siya kabilis. Nagsisearch siya agad. Well, hindi ko naman alam kung anong, is this the one? Ayan, so parehas na nakabukas. Tapos ang sabi niya, tignan natin ngayon. Ayun, headphones, nakalagay. Baka ito na. Ayun, tama. Ang bilis niya, nagpe-pair na siya agad. So, connected na siya agad. Ngayon, we will try it kung anong tunog.
Grabe, ang ganda. Grabe. Aray ko. Okay, so far, maganda naman ang review. Maganda yung gusto ko yung tunog. Maganda. Wala akong masabi. All in all, hands up ako. Ayun lang. So, wait lang. So, ayun guys. Tapos na nga tayo nag-review dito sa mga tawag dito. Sa mga headset na to. Ayan, ayan. So far, so good naman siya sa akin. Vocal-wise, ba, in fairness ha, maganda yung tunog kahit na ang gamit ko ay iPad. Paano pa kaya yung mismong gaming phone nila? Ayun, so far maganda naman yung tunog and ang end review ko sa kanya is fit naman siya sa tenga, hindi siya natatanggal or something. Tapos, ang ganda ng pagka-fit niya sa akin. For me, ang ganda ng pagka-fit niya, ang ganda ng pagkagawa. Ang ganda ng feeling ko. Feeling ko parang fitted na fitted siya sa akin at maganda yung kick nung tunog. Well, hindi natin masabi. Magandang maganda para sa akin. Parang alam mo yun, nakinig ako nung, kasi I used the Jabra 7 875T, kung yung nakakamali yun yung pangalan niya, and that was good as well. Pero eto, parang naglilint na rin sa ganun, which is ng cheap niya, but the thing is cheap, pero quality. Ayun, kaya yun dun ako nabilib. Anyway guys, this is my end review for that gaming this gaming headset. Ayan, ang ating Red Magic na gaming headset na True Wire TWS. Hindi ko alam kung True Wireless ba yung tawag doon. Ayan, na earbuds. Pero, for me, hands up ako. Ganda ang review natin sa kanya. Maganda ang tunog at hindi natin ina-expect na ganun yung tunog niya. So, ayun. Anyway guys, maraming salamat po sa maraming salamat po sa lahat ng nanonood right now, na nag-view ng vlog na to. And maraming salamat po sa lahat ng tulong nyo. Ayan, continue to watching my vlogs. And this is the fourth, if I'm not mistaken, or fifth na pinag-unboxing ako ng gamit. And anyway guys, binili ko to ha, hindi to sponsored. Ayun. So, ayun lang. Maganda naman siya. Sa review ko, maganda. So, wala akong problema about it. I don't know about every people. But for me, the sound, the thing, when it comes to gaming, siguro, I'm pretty sure that it's okay. When it comes to Red Magic Foam, probably for sure, mas maganda siya. Kasi, sa kanya talaga naka-allocated yun. Hindi naman talaga sa iPhone or what. Pero I believe, sooner or later, pag nakabili na tayo ng Red Magic, doon natin malalaman kung maganda nga. Kasi sabi ng friend ko, meron talaga siyang low latency. Ayun. Which is, ang ganda ng crisp. Hindi, not too much bass, pero maganda. Literal. Ayun. So anyway, maraming salamat po sa lahat na nag-stay tuned. Salamat po, ay ingat po kayo. God bless po. Bye! Andali. Ayan, bye!